tulong ka na dati sa ano, sa Ivan, yan sila. Ilog. Hindi na kita ng pagkain. Ano ba? Mga damit ako dito bago. Yan na ano sa kanila ba? Tulong ko doon. Wala sa doon eh. Kahit sa ba? Kalbo na rito para nyo. Pwede lang po. Kaya pala sabi, bukas, maraming mga bata dito ba? Natin ito, natin magtutulong kairan ng pagsakan. Ah, lisangsak ba? Bukas na bukas. Nagawa ko ng para lahat ng mga office dito ka lang. Ano, kita para na yan. Yan, tutulong ka na dyan, no? Kinig ko eh. Kaya nga, Ito lang tayo tayo. ayun nga, kapitan nila. Ano ba, ano yan, baka wala yan eh. Tumaw ka lang. Sabihin dito ka po yung gusto natin eh. Ano, kita na kita ngayon. Kasi ang pasok ako lahat to eh. Oo. Talbuin na to para maano na. Hindi. Sige. Sige, wala eh. Hello, gusto mo guys, nag-upit natin. Yan pangalan mo nga? Ha? Kendrick? Kendrick? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ha? 5 step? Yes, sa si Kendrick, 20 years old, upit natin siya. Matagal na siyang tambay dito. Ayan. Dito na kayo, wala sa kayo. Ayan pala. Kalbuhin na lang, kalbuhin. Ha? Kalbuhin na lang natin. Tigas ng buhok niya. Ora, tira sa gitna, no? Ano na yan? Daling buhok, ano? Walang gunting na no? Tigas ng buhok mo. Oo. Maraming naman utang eh. Maraming naman nakampuhan. Bilog na bilog. Maraming naman bukal ang ulo ko. Ilan tayo? Eh, nagpanap kasi mo ko ng kuya. Ang pinalayagit ka, oh. Mr. P, oh. Ha? O tama na yan, uwi na tayo. Tama na yun. Yung pala, yung pwede yun. Ikaw, salamat. Ako pwede ko eh. Dahil ako rin kayo kupit. Eh, yun lang, ninakaya ng ano niya. Alam ko isa. Ano kapatid? Uwi ka na. Usok ka pa. Yan, okay na yun, oh. Ganda na, oh. Katoy, pagkupit ka tay. Ayaw mo.
Yan dapat na. Hindi na matatapos yan. Yan. Wala mga kalapin. Ano maganda yan? Kasi yan. Kuryente na yung ulo mo dyan. Right? Bawasan ko dito. Walang gunting. Pang trim lang to, pang trim. Kaya ng ano, racer, ang tigas. Para mana tayo. Oo nga, bukas. Audience tayo. Nabilog ng ulo pa. Gwapo na. Ayan. Patay mo muna. Oh, magana. Magana no. Gwapo ka na oh. Yan. Yan, magmas ka para ano, gwapo. Tapos maligo ka. Ligo. Ano mo? Pagkutulog mo yan dyan. Ang palit ka na dito. Ikaw. Kasi ano tayo? Laki. Ito, napangalan ko eh. Wala na. Ito lang, buka magala ko shirt marami. Nabukas yung ito. Mawala ito eh. 가물가물 흐느끼는 달 밝은 차가운 밤 젖은 눈을 감추어요. 어두운 산기슭에 어슴푸레